Bakit mabuti ang masama? Baka nalito kayo dun sa sinasabi ko pero sana ay magbigay kayo ng kaunting pasensya sa akin para maipaliwanag ko kung paano nga ba naging mabuti ang masama. Mga kapatid, ang ating mundo ay magkabilaan. Merong mabuti, may masama. May itim, may puti, may kaliwa, may kanan makikita nyo naman yung mga sinasabi ko na mga konsepto na magkabilaan, magkasalungatan, katulad din ng babae at lalaki, positive and negative, up and down, left and right. Tapos isa nga sa pinaka-common or pangkaraniwan nga na pangkabilaan na bagay ay ang kabutihan at kasamaan. At dito na rin pumapasok, syempre, ang Diyos at ang si Satanas. Paano nga ba naging mabuti ang masama? Mga kapatid, may papaliwanag ko sa inyo ito ng napakasimple. At gagamit po ako ng isang tanong. Kung walang kasamaan, meron pa rin bang kabutihan? At syempre, ang kabila nun ay, kung walang kabutihan, ay meron pa rin bang kasamaan? Balikan natin ang kwento nga ni Adan at Eva sa una pang panahon. At nakakagat daw sila ng isang prutas na kain nila yung kaalaman tungkol sa kasamaan at kabutihan. Kung wala silang kaalaman sa kung ano ang masama at mabuti, meron pa rin bang mabuti? Kung nagpatuloy lang sila sa kanilang kamangmangan o kawalan ng kaalaman, ay ano ang mangyayari kundi walang maiisip ang tao na may mabuti o masama kasi nagpatuloy lang sila na walang kaalam-alam. Kung kaya ang sinasabi ko dito sa simpleng paraan mga kapatid ay kailangan nga ang kasamaan at may pakinabang yan kasi kung may kasamaan, doon mo lang, dahil sa kasamaan, mapapahalaghan kung ano ang kabutihan. Kasi kung walang kadiliman, makikita mo ba kung ano ang halaga ng liwanag? Kung wala, alimbawa, si Joker, makikita mo ba ang halaga ni Batman? Isang example lang naman yan, pero kahit anong mga comic book character ang gamitin natin, kahit anong character, hindi lang sa comics, kung walang kontrabida, meron din bang bida? Kung walang satanas, mapapahalagan din ba ang Diyos? Ang Diyos ang lumikha sa lahat at nilikha niya din si Satanas para siya ang maging manunubok dito sa mundo, dito sa kalawakan natin. At tayo ay nasadlak dito sa mundo ng tao para nga maranasan natin kung ano ang pagtutunggali ng kabutihan at kasamaan. Kung walang pagkakaiba na kabutihan at kasamaan na hindi natin mapapahalagan kung ano nga ba ang kabutihan. Pag-isipan nyo ng mabuti mga kapatid sa buhay natin ngayon Kung wala tayong mga nangyaring masama sa atin Mararamdaman or mapapahalagahan ba natin ang mga mabuting nangyayari sa atin Halimbawa hindi ka pa naloloko ng mga scammer Mapapahalagahan mo ba ang katapatan ng tao na honest Na hindi ka niloloko, hindi rin siya nagsisinungaling sa'yo kung hindi ka pa loko ng mga scammer, ay mapapahalagahan mo ba ang pagiging tapat ng tao na yon? Hindi ba parang hindi? Kaya sa lahat ng aspeto rin, kapag nabawa ang pagmamahal, kung hindi ka pa nasasaktan, na nasaktan ka nga dahil niloko ka ng tao na yon sa pagmamahal nga sa isang boyfriend, girlfriend, uyab, asawa, ay mapapahalagahan mo ba ang pagkakataon na nagkaroon ka na nga ng tunay na pagmamahal na pinahalagahan ka talaga at hindi ka niloko? Sa so, lahat ng mga nangyayaring kalokohan sa mundo na giyera at sakit at lahat ng mga scam or conspiracy na nangyayari sa iba't ibang larangan ng ating lipunan, kung wala ang mga yon, mapapahalagahan mo ba ang mga bagay or mga bayani, halimbawa mga tao na nagsisikap para maging mas mabuti nga ang sitwasyon natin? Kung wala tayong kalaban... Paano tayo lalakas? Kung wala tayong kalaban sa kadaliman o kasamaan, ay paano tayo lalakas sa kabutihan? Ang mundo ng tao na ito ay puno nga ng pagdurusa at kasamaan na naglaganap. Pero ito nga ay sinadya para tayo ay magpalakas sa kabutihan habang nandito pa tayo sa mundo ng tao. Hindi natin maaasahan na maging perpekto ang buhay dito at lahat tayo ay dumaan sa mga masasakit na karanasan na nakita natin na ito pala yung mundo. Maraming mga manluloko, maraming nananakit sa kapwa nilang tao, maraming mga hindi mabuti or sasabihin natin mga masamang bagay at tao pangyayari dito sa mundo pero dahil nga sa mga pangyayari na yon ay mas mapapahalagahan natin kung ano yung mga mabuting tao, mabuting bagay, mabuting pangyayari sa ating mga buhay. At kung titingnan mo natin yung kabilang mundo ay kung walang impyerno, mapapahalagahan mo ba kung ano ang langit? Kung walang kahirapan, mapapahalagahan mo ba ang kasarapan? Kung walang pagka-lonely, ay mapapahalagahan mo ba kung nahanap mo nga ang tao na makakasama mo at hindi na nagiging lonely yung pakiramdam mo? Kung walang kapangitan, mapapahalagahan mo ba kung ano ang kagandahan? Kung walang pagdurusa, ay mapapa halagahan mo ba kung ano ang kaligayahan? Kung walang init, mapapahalagahan mo ba kung ano ang lamig? At kung walang kasamaan nga, ay mapapahalagahan mo ba kung ano ang kabutihan? So, ang kasamaan ay hindi lang naman sa tao na gumagawa ng masama. Nandiyan na din yung mga masasamang pangyayari na puno ng pagdurusa, pananakit, or mga hindi inaasahan na mga bagay na hindi pala natin gusto mangyari. So, lahat yan ay pwede natin isama doon sa tinatawag nating kasamaan. Kaya mga kapatid, kapag makita natin kung ano ang halaga ng kasamaan para mapahalagahan din natin ang kabutihan, ay makikita natin na ang masama ay mabuti din pala. Hindi siya mabuti sa paraan na gusto natin hanapin talaga ang mga yan at tularan o gawin din sa ibang tao na gagawin din natin yung mga masamang bagay o pangyayari sa ibang tao. Pero makikita natin na normal na bahagi yan ng ating buhay habang nandito pa tayo sa mundo ng tao at makikita natin na kung may kasamaan ay meron ding kabutihan na pwede natin ipagkumpara para mas mapahalagahan natin kung ano nga ba yung kabutihan makikita natin yung purpose ng bawat isa so ang Diyos at si Satanas makikita natin na si Satanas nga ang nagpapalabas ng mga kasamaan dito para mas mapahalagahan natin kung ano ang kabutihan ng Diyos. Binabahagi ko lang ito sa inyo para mas maunawaan nyo kung bakit nga ba nangyayari ang mga bagay sa ating paligid at kumbaga bakit hinahayaan na mayroon mga masamang bagay na mangyari sa mundo. O mga kapatid, sinadya talaga ito bilang pagsubok habang nandito pa tayo sa mundo ng tao. So, mabuti pa rin ang kasamaan dahil nga ang purpose niyan ay mas mapahalagahan ang kabutihan. Kung titingnan natin ang ating mga buhay ay hindi natin siyempre maiiwasan na meron tayong mga masamang nangyari sa ating mga buhay. Pero dahil nga doon sa kasamaan na yon ay mas mapapahalagahan natin ang lahat ng mga mabuti. Isipin natin yung mga tao, mga bagay, mga pangyayari na masama na nangyayari at nangyari sa ating buhay. Tapos isipin din natin ang kabila niyan na 'yung mga mabuting tao, bagay at pangyayari na nangyayari at nangyari sa atin para mas mapahalagahan natin kung ano nga ba 'yung halaga ng mga mabubuti na 'yon. Noong unang bahagi ng buhay ko, ay palagi akong nagrereklamo na bakit nga ba nangyayari ang mga masasamang bagay sa akin? Bakit ako niloloko? Bakit may mga tao na nananakit sa akin? Nang babas sa akin at lahat ng mga hindi mabuti or masama na bagay sa buhay ko. Pero dahil nga sa pag-iisip ko, sa pagtuklas ko ng ganito at dahil sa mission nga ay mas napapayuhan ako ng mga puting inkanto, ng mga anghel at ng Diyos. At lalo na ng asawa ko na si Angelic Rose na isang mataas na puting inkantong Rina ay yun nga, nalaman ko na ganun pala na ang mga masasama ay may purpose din na kailangan nilang to para mas mapahalagahan natin kung ano ang kabutihan at ang kabuuan ng buhay na nandito sa mundo. Kapag mapalalim natin ang ating pagkakaunawa sa mga bagay sa ating paligid ay hindi na ganoon kabigat ang ating pagdurusa. Hindi naman may iwasan talaga na may kalungkutan mga kapatid at meron ding kasiyahan. Kaya nga sabi ko diba duality, magkabilaan ang mga bagay. Pero yun nga dahil alam mo na ang mga nangyayari sa buhay at alam mo yung balanse, alam mo yung kalikasan or nature Sa kung paano nangyayari ang mga bagay ay hindi ka na mabibigla at kalmado, mahinahon mo ng matatanggap ang mga bagay So kumbaga nagbibigay lang ako sa inyo ng spiritual, mental, emotional na mga kagamitan or tools para mas makasurvive dito sa mundo ng tao kasi kapag matutunan mo yung mga bagay na sinasabi ko at matutunan mo nga na matanggap kung ano ang estado ng buhay ay hindi ka na mahihirapan kailangan pa rin natin mag or sige, at magpunyage dito sa mundo para tayo ay mag-survive sa lahat ng iba't ibang aspeto. Pero may kaginhawahan na tayo dahil maluwag na yung isipan natin na nauunawaan na natin kung bakit nangyayari ang mga bagay kasi karamihan sa stress din. Pinagagalingan yan ay hindi natin nauunawaan o hindi natin alam kung ano ang nangyayari sa atin. At nakaugat ito lahat sa pinakadulo na takot tayo sa hindi natin nalalaman at ang pinaka hindi natin nalalaman ay ang kamatayan. Kaya nga ang spiritual mga kapatid ay ang paghanda natin sa kamatayan. Kaya nga tayo nagme-meditate at nagtutuklas sa kung ano nga ang kabilang mundo bago tayo mamatay para makahanda tayo ng maayos doon. At syempre, kasama yan sa magkabilaan, kung merong tayong buhay ay meron din tayong kamatayan. Katulad din ng lahat ng bagay dito sa buhay, pero yung spirito ay hindi mamamatay. Ang katawan na ito, ang katawan natin, ang mamamatay. Kasi yun din naman ang binuhay. Pero yung spirito, eternal siya or walang hanggan kasi hindi naman siya pinanganak. Doon sa pinakauna pa kasi yun Diyos. Ever since, nandiyan na siya. Tapos lahat tayo ay galing sa Kanya. So hindi siya niluwal, hindi rin siya sinilang, nandun na talaga siya. Nagbabahagi lang ako sa inyo, mga kapatid, ng kaunting wisdom na mga napupulot ko at natutuklasan ko para kayo ay magkilatis ng mga turo na ito para sa sarili nyo at tingnan nyo kung maa-apply nyo sa sarili nyong buhay para maging mas maluwag or mas magaan, mas maginhawa ang inyong buhay kahit pa paano. Karamihan nga kasi mga kapatid sa mga pagdurusa natin ay nandito sa ating iniisip na nagdudulot nga ng damdamin na mabigat at syempre, mabigat na rin yung katawan natin. Kaya nga mas maganda ay kuhanin natin yung ugat at yung pagdurusa natin ay wag na natin pabigatin palalo dahil sa mga maling pag-iisip. Kaya nga ako nagbabahagi sa inyo ng ganito para kahit papaano ay maging mas magaan yung iniisip natin. Normal lang talaga mga kapatid na may kasamaan sa mundo. At ang kailangan nga sana ay magsikap tayo sa landas ng kabanalan at kung pwede ay magseryoso talaga tayo sa misyon bilang mga official na inkantaong misyonaryo para tayo ay makakuha ng magandang kinabukasan na maginhawa na tayo pagkatapos ng buhay na ito para hindi ituloy-tuloy yung pagdusa, diba? Kasi nandito lang yung pagdusa dahil nga doon sa pagbabayad natin sa mga kasalanan natin muna sa dati pang panahon sa pinanggalingan natin ng na mga mundo sa inkanto or di kaya sa mga dati nating past life or mga reincarnations dito sa mundo ng tao. Kailangan natin bayaran yan lahat para tayo ay magkaroon ng matiwasay na pag-uwi sa ating mga pinanggalingan. Kaya sana mga kapatid ay habang nandito pa tayo, ayun nga, matuklasan natin na yung kasamaan at kabutihan nandyan, normal yan. At kailangan natin piliin ang kabutihan kasi yan ang pagsubok na nilaan para sa atin na kailangan natin sana pagtagumpayan para tayo ay makauwi ng matiwasay sa pinanggalingan talaga natin. So sana, lubos-lubosin na natin ang pagkakataon natin habang nandito pa tayo sa mundo ng tao na magpakabanal para tayo ay makaipon nga ng enerhiya at puntos at maging maayos ang pag-uwi natin. Mabuti ang mga masama dahil mas mapapahalagahan nga ang mabuti pero syempre, ang mabuti talaga ay ang mabuti at mas mabuti na patuloy tayo sa kabutihan hanggang sa katapusan. Maraming salamat po mga kapatid. Patuloy tayo sa landas ng kabanalan. Magmisyon kayo. Kapag seryoso na kayo sa landas ng kabanalan, God bless.